Ayan mga mari, mag-iinuman nga pala kami ngayon ng aking kumari. Ayan, nagme-mix na po siya ng Genkong. Tahimik lang kayo mga marites, nagba-vlog pa ako. So ayan, tignan nyo. Ang galing talaga ng kumari kong mag-mix ng Genkong. Ayan. O diba, ang galing talaga ng kumari ko. Binawasan pa niya yung Genkong. Ano kayang gagawin niya dyan? Hoy kumari, saan ka pupunta? Ano na? I-mix mo na yan ay nilipat pala niya kasi hindi pala magkasya. Ang dami siguro. Ayan. Oy kumari, may pasindi-sindi ka pa ha. Ingat lang, baka pumutok yan. Sayang. Kumari, dahan-dahan lang sa pag-mix. Baka mahilo tayo niyan. Isang baso pa lang ininom natin. Ay, ganyan pala mag-mix ng Genkong. Kaya pala. Nakakatakot naman palang mag-mix ng Genkong, kumari. Ang galing mo talaga, kumari. Masinggira ka talaga, kumari, no? Kasi sanay ka sa mga ganyan pa-mix-mix ka pa dyan. O, tingnan mo. Ang galing mo, o. Bilisan mo na nga dyan, kumari ko. Kasi gusto ko nang matikman yung Genkong mo. First time ko kayang iinom ng ganyang klaseng inumin na pinapaapuyan yung loob. No? Kita nyo na? Bilisan mo na, kumari. Gusto ko nang matikman yan. Tagal naman yan matapos, kumari. Nagmamaritis ka pa kasi. Tagal naman ni kumari. Isalang mo na lang kaya yan sa apoy, kumari. Para mabilis siyang maluto. What? Yung alcohol, no? Kuanan siya. So, ayan. Natapos rin si kumari ko. Ayan. Pwede na kaya natin yung tikman, kumari. Ihahalo pa pala ng kumari ko ang Sprite. Ayan. So, ayan. Natapos din si kumari ko. Oh. Ano na, kumari? Ay, ililipat pala niya sa mahiwagang water jug niya. Oh, butangan dito nila. Orange. So, ayan guys, itatry na natin siya guys. Titikman na natin yung Genkong ng ating kumari. So, ayan guys, tinikman ko na nga siya guys. Ayan guys. Ang sarap pala niya guys. Naninibago lang ako guys, kaya nasira yung mukha ko guys. So guys, hanggang dito na lang yung aking video.